Hello! Welcome back to our channel. So today, gagawa na naman tayo ng isang recipe ng this time, cookies naman. Sino ba namang may ayaw ng mga giant cookies? So ito yung tawag nila, parang Levain or Levain ba yung tawag doon? Yung parang Levain style na cookies. So yun, sikat na cookies sa New York. Hindi ko pa siya natatry actually, pero medyo sikat siya sa internet ngayon. Kaya try natin kung masarap talaga siya. So let's make some cookies! Para sa Levain-style cookies, ito ang mga ingredients. Unsalted butter, mas okay kung high quality na butter para sa cookie na to. All-purpose flour, cake flour, salt, baking powder, baking soda, walnuts, dark chocolate, I highly recommend Calebo, eggs, brown sugar, and white sugar. I-mix muna natin ang dry ingredients. Sa isang bowl, maglagay tayo ng 2 cups all-purpose flour, 1 1/4 cup cake flour, 2 teaspoon baking powder, 1/4 teaspoon baking soda, and 1/4 teaspoon na salt. Mix lang natin until combined, then set aside na natin. Ilalagay naman natin sa ating mixer ang 1 cup na cube na cold butter. Importante na cold ang butter natin para ma-achieve ang tamang texture ng cookie. Nakuha ko nga pala tong recipe na to sa Delish na sobrang similar sa recipe ng paborito kong si Cupcake Gemma. So, i-mix lang natin ang butter pero hindi natin hihintayin na mag-cream ang butter. Dapat medyo buo-buo pa rin siya. Pero medyo durog na siya and malulus niya na yung cube na shape. Yung parang ganito. Then, add na natin ang 2/3 cup na granulated sugar and 2/3 cup na brown sugar. Then, mix na natin until medyo dikit-dikit na sila, mga 30 seconds lang. Again, hindi natin i-cream lahat. Pagkatapos ay ilalagay na natin ang 1 cup na roughly chopped na walnuts. Then, mix lang natin ulit for a few seconds. Then, ilagay na natin ang 2 cups na dark chocolate. Then, mix again for a few seconds. Then, lagay na natin ang dry ingredients. Then, mix natin on low for 30 seconds. Until medyo sandy na ang texture ng dough. Yung parang ganito. Medyo hiwalay-hiwalay. Then, ilalagay na natin ang eggs. Medyo baliktad tong process na to, pero ganun talaga. So, i-beat natin ng konti yung eggs natin para hindi na natin kailangan i-beat ng matagal kasama ng dough. Dahan-dahan lang natin ipo-pour ang eggs into the dough. Pag medyo nagdidikit-dikit na ang dough, okay na yan. Medyo iba talaga ang recipe na to sa traditional na cookie, pero importante na sundan natin ang steps na to para ma-achieve natin ang medyo siksik na cookie na underbaked sa loob, pero crispy sa labas. Then pwede na natin i-shape ang cookies. Gagamit ako ng weighing scale to make sure na pantay-pantay ang sizes ng cookies. Gagawin kong 100 grams ang bawat cookie. Medyo bibilugin lang natin ang cookies natin pero dapat hindi perfect. Mas maganda kung medyo rough ang outside appearance niya. Bago pala i-preheat ng oven, dapat frozen na ang cookies for about 3 to 4 hours. Nagkataon lang mayroon na ako naka-ready na cookies sa freezer and iba-ibang flavors pa to. So ilalagay natin ang baking sheet and i-preheat lang natin ang oven to 180 degrees Celsius. Then bubuksan natin ang convection para mas mainit ang oven. So ilabas na natin ang preheated na baking sheet. Then, ilagay na natin ang cookies. Bake natin to for 20 to 23 minutes. Check nyo lang to make sure na hindi masunog. Then, ilabas na natin and palamigin ng konti. Then, pwede na kainin. Yung size ng cookies, depende sa inyo. Pwedeng smaller, pwedeng bigger. So, try na natin. Ayan, so ito na ating mga giant cookies. So yung sa video natin, ginawa kong 100 grams. Pero itong naka-freeze ko na kasi na cookies, these are 120 grams. So makikita nyo naman, ang laki niya. So try natin. Actually, alam ko naman na yung lasa niya, pero try pa rin natin. Ayan so parang siya, underbaked siya sa loob. Yun yung parang signature na style ng Levain. Sarap siya. Sarap talaga. Lalo na kung fan kayo or kayo yung tipong tao na tinitikman yung cookie dough kapag habang nagbabake kayo. Magiging, super fan talaga kayo nito. So, siya, parang crispy yung labas niya, pero yung loob niya, parang undercooked na, in a good way, masarap naman siya. So, I think it's worth a try. So, nasa sa inyo na kung gusto nyo ng ganito kalaki or gusto nyo going smaller. Pero, dapat malaki siya para maging undercooked talaga yung loob. So, yun, there's the recipe. And I hope na na-enjoy nyo.
Let me know if may request pa kayo. And don't forget to like and subscribe to our channel if you haven't done so. Thank you for watching. See you sa next na video.